Hello mga kubigel! Po. Ayan, meron po tayo ngayong imumukbang na 40 cloves garlic buttered shrimp. Habang niluluto po yung shrimp natin, marami po yung garlic na kasama. So, 40 po yan. Di na po natin bibilangin. So, ibig sabihin lang po nun, overload. At meron din tayo ditong suka. So, bago po tayo magsimula, Premata po tayo. Maraming salamat pa sa pagkain ng gininginig po Panginoon ito. At sana po magpagaling po lahat may sakit. Amen. hugas na po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Hilayin natin itong kanin. So, yan. Wow. May suka. Kanin. Tapos itong shrimp. Ang subo muna ng kanin. Kanin. Balatan na po natin yung shrimp muna. Sarap. Yan. Sausaw natin sa suka na maraming bawang. Tapos, kain. Sarap. Nauna na ako sa'yo, ha? Kain po mga kawigel. Wow. Ah. Hanggang loob yung lasa po nung garlic tsaka nung butter. Kaya kahit balat, ulam na rin. Yan. Sarap si Smitten. Sarap maraming bawang. Thank you. Mamaya ko na simutin yung ulo. Yan, no? Sarap sip-sipin eh. Garlic kasi. Isang hipon lang po, marami ka nang makakain kanin din. Yan. Sarap po. Nung kanin natin, parang isang kaldero na rin. Dami po yun. Kasi ito, meron tayo ditong mga garlic pa. Tama? Ipa. Sarap. Yan. Dati, hindi marunong mag-vaccination ng hipon.
Sarap. Yan po. Sarap. Itong bawang. Kunin natin. Nagme-melt na yung bawang. Garlic with, ano? Tagda? Onion? Ay! Garlic. Garlic. Garlic with shrimp. Yan. Thank you. Kapag isang subo ng isang subo lang. Kaya pa mga kawigel. Yan. Sarap. Masarap. Sausaw natin sa suka. Ulit. Kanin. Enjoy ka ba? Sarap to kakainin mo sa ano? Kapag katapos mo lumangoy sa beach. Tapos syempre madumi kamay mo. Punta ka ulit sa dagat, doon ka maghugas. Ayan o. Love kita. Thank you. Love na love ko si Rishan eh. Kaya babalatan ko po siya. Love. Kasi pag di mo pinagbalat yung katabi mo, sabihin galit ka sa kanya. Yan na. Survive. Dunk. Ah, thank you! Love na love ako ni Rishan. Love mo ba ako? Pag napilitan ka lang. Ano, yung mga garlic, isinama po yan sa pagluto ng shrimp, tapos para siyang nagme-melt na. Ang lambot pa. Parang butter. Yan. Kanin po. Isang buo. Daming ano, balat. Si Rishan po. Love ko po talaga yan. Sabi ka natatawa.
Hindi ako nagbibiro. Grabe ka, ha? Hindi. Oh. Kusa po yan, kusa. Gusto niya makisali sa mukbang. Ito, kada ano ko na lang, kada nagbibiro eh. Bigla-bigla kasi. Ha? Bigla-bigla. Araw-araw ko pinaparamdam sa'yo yun. Parang bigla-bigla. Di, seryoso po. Love ko yan, love ko yan. Love you too. Bakit na? Bakit ka na natawa? Nagbibiro ka pa. Iyak ko na yun. Yan. Pag love mo ka, pag balat mo ako nito. Ano yung pagbabalat, ano, it's it's testing my, ano, patience. Gusto ko yung kagat na lang agad. Kaya pagbalat mo ko. Sobrang love kita, oh. Ikaw inuna ko. Ah, thank you. Ay, ang tanggal. Ay, kalahati lang ba pagmamahal mo sa akin? Joke lang. Yan. Sarap talaga siya pag ano, Garlic. tad ng garlic po. At the same time, maganda po yung garlic sa katawan natin. Ay. Babara pa. Kapakawan. Masarap to. Pag ano po, pag may suka yung pagkain, masarap magkape. Wala ba? May timpla kita. Hmm? Mamaya titimpla kita. Ay! Hmm? Ay! Sinabi mo yan, ah. Siyempre. Di yan scripted, ah. Walang scripted dito. Yan. Wow. Ulan yung kanin. Isang kaldero eh. Ikaw kasi. Po? Wala lang. May masisi lang ko. Ano? Garlic. Uy. Parang jelly ace po. Mm. Nakatago. Inom muna ako tubig. Kain pa mga kawigal. Sarap. Yan. Grabe. Yung mga balat. Ang dami. Kanin pa rin siya, no? Mm. Dami. Sarap yan na. Oh. Okay na ako. Ka puro katawa. Wala ka ambag.
Dito po kami magkulitan kahit off-cam. Tahimik. Hindi, may ano naman, may biruan pa rin. Ay! Mahal kita eh. Ay! Mga kawigil natin, may inggit yan. Sabihin mo, love mo rin sila. Love you too. Mm. Hirap magbalat. Hmm? Maya-maya po mag-shoutout na po si nanay. Lalating na yung airplane nga mamaya. Diyan lang yun. Yan. Oh. Oh, Oh, thank you. love ulit kita eh. Ay, I love you too. gamit na ha. Sarap. Mukhang naubos na. Ay, opo. Yan, sarap na sarap si ate sa Fishan. Simulan na natin ating shout out. Mahirap nga lang yan magbalat. Opo. Yan. So, shout out po kay Marife Damaso ng California, Rosie Fuentes from Talavera, Nueva Ecija, Noli Banting, Bangtan Soulmate, Lea Medina, hello po Lucille Magpayo, Rostan Lakbayan Vlogs, Julio Doms na lagi nanonood sa atin, thank you so much po. Official Sam, kay Rishan, Kay Ruben Jr. Ferrer, hello. yeah. Chingrella Juliet Balbosa ng Legazpi City, thank you so much po. Kay Gina Lynn Andres, Hello? and Hey Sue. Yeah, thank you so much po. Eileen Obligar Vlog, Clyde Evar, Manfred and Wenceslas Listat ng Austria. May Francisco at sa kanyang asawang Mark Anthony Francisco. Thank you so much po. Jude Guevara, Alinor Emba ng Cotabato City. Shoutout Edito David, Jennifer David Pineda at sa kapatid niya, Jason, Joanne, Jonel, Jessica at Jairus, Jamaica, Mangulab Drama ng Isabela, Losa Calderon, Family Aga Calderon, Wala pa. Arlene Pamplona, Del Prado, shoutout po, Mona Lisa, Oni Bautista, Dylan Balan, Bilarva from Dasmariñas, Cavite, Hello Hello po. and family, Angel Fael Donya the Seconds, Michael or Michelle, Angeline Caducio, Angie Caducio, Jasmine Fantalia Manzano from Rosario, La Union, Gina, Clarin Manalo, and sa daughter niya si Teresa Manalo. Uy, Hello. kato kayo. Oyales. Archie Barco Candasa, Lisel Talvan, Tabaransa, Tata Ebkas, Pahilieno ng Davao City. Hello, Hello po. po. Ayan. Naubos na. Isang kasi. Yan, inom na ako. Tubig. So, yun po. Ayan, natapos na naman po ang ating napakasarap na mukbang. Maraming salamat po sa Diyos. Maraming salamat kay nanay, kay tatay, at kay Rishan. Apo, thank you po. Thank Ako. you rin. Ayan, maraming salamat din po sa inyo mga kawigan sa walang sawang pagsuporta po sa amin. Kaya hanggang dito na lang po. Kaya bigla lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.